Señoritos y señoritas, while there have been talks, in fact even accusations from the Duterte camp and the critic of uh, President Bongbong Marcos, that uh, in spite of the fact that uh, it is the congressmen who are taking all the criticism, especially those con congressmen aligned with Malakanyang and under the leadership of uh, Speaker Martin Romualdez habang sila po ang uh, ang uh, nagiging panangga ng bala ng kritisismo dito sa uh, people's initiative na na very controversial issue and very unpopular issue pero the di uh, Duterte camp has been time and again in many of their uh, alleged uh, prayer rallies or rallies ng mga SMNI direkta nilang inaakusahan ina si President Bongbong Marcos of wanting to amend not only the economic provisions but the political provisions of the 1987 Constitution in order to extend his term so time and again uh, Both President Bongbong Marcos and uh, and uh, his allies in Congress are denying this saying na gusto lang talaga nila i-amend yung mga political uh, yung mga economic provision uh to well to uh, encourage or to make it uh, easier for investors to uh, pump in their capital into the country and invest in the Philippines. So yeah, uh, pero the suspicion persists. Kasi wala naman talagang categorical uh, denial or rejection ng Marcos administration sa cha-cha moves. In fact, uh, uh we, sus we see this as the main reason why bumagsak yung survey uh rating uh, popularity savings survey rating ni President Bongbong Marcos uh, in a survey conducted by Pulse Asia from uh, uh, December to to uh, March uh, so we will go to that later pero dito muna tayo sa sa Chacha uh, -cha. is Marcos really behind the Chacha -cha move is Marcos really pushing for the political amendments to extend his term? So habang that question is not fully addressed and left hanging, eto po yung magaling at controversial <laughs> na na presidential adviser ni Marcos for poverty alleviation ni si Attorney Larry Gadon na kaibigan ko pa naman ay, uh, nag-file po siya or uh uh, uh nag-deliver po siya last Wednesday ng uh, letter sa sa Congress or today, today ha? Huh? Uh, uh well, uh, this Wednesday, of course uh, lalabas ito bukas. Ah uh, na on, on uh, Thursday itong blog nito pero uh, last Thursday po nagfile siya ng uh, nagpadala siya ng letter sa Kongreso na hinihingi mga congressmen para mag-file uh, ng resolution uh, to seek uh, for pol for political amendments in the 1987 constitution at uh, sa binigadon sa letter niya Uh, as discussions on amending the economic provision of the Constitution unfold, it presents a significant opportunity to consider including changes to the political provisions as well. Certain pro pro political provisions have proven to be costly and redundant, and amending them could lead to improved governance and greater benefits for the people. So yun, gusto niya na ha habang uh, may pending bill dyan sa sa Kongreso at sa at uh, Senado or mga pending hearings kasi dyan sa Kongreso na approve na nila yung chacha version nila uh, sabi niya eh ikwan na natin isama na natin yung mga yung mga political provision at uh, ang ang plano ang at direct dere direction ng inamin niya na ang habol talaga nila dito ay i-extend yung term <laughs> ng mga government officials. Sabi niya, and I quote uh, dito sa letter niya, extend the term of local officials including members of the House of Representatives, governors, vice governors, board members, mayors, vice mayors, and councilors to six years. O oh, ito yung paulit-ulit natin sinasabi. Kaya gusto nila i i, i amend yung yung economic provision dahil kung nag-agree na ang taong bayan through uh, people's initiative na sige nga i-allow ang Kongreso and Senado to amend the constitution, diyan na nila isasaksak yung econo, yung political provision. And ito na nga Uh, from 3 years ngayon yung mga yung mga local officials and uh, uh, up to congressmen gagawin na nilang uh, gagawin na nilang 6 uh, years. So imagine nyo nyo 'yan and then uh, pwede, pwede pa sila ma elect So in, in short, instead of uh, kasi syempre kung na-elect ka na first term at uh, uh, magaling ka magnakaw at pwede mo na bayaran yung uh, Uh, re-election mo. Pwede ka na pwede mo na isam, isampal ng pera mga tao o bilhin ng boto ng mga tao. So, ma-elect ka second term. And then kung mag magnakaw ka pa ulit, ma-elect ka pa ng third term. So, ebes uh, uh, three terms ka mag-serve na Uh, three, three years kada term or nine years in all magiging 12 years pa ito two terms lang six years six years and then hindi ka na pwede magpare-elect pero still ang laki ng man mananakaw mo in uh, in 6 years lalo na kung na na, na re-elect ka na that's uh, that's uh, 12 years ka sa pwesto para magnakaw kung ba sabi nga nila 3 uh, years is too short for an for an honest, uh, uh, politician or anes uh, uh, public servant but it is very long, kahit one year lang for a corrupt and incompetent official na walang ginagawa sa pwesto, patiktok-tiktok lang, patravel-travel lang, at panakaw-nakaw lang. Unfortunately, kakaunti lang yung mga officials natin na we wish na ma-remain sa pwesto forever kasi 99% magnanakaw. So hindi talaga hindi ta tututulan talaga natin dapat itong uh, itong uh, move ni, uh, ni uh, Gadon. So tanungin niyo ako ano ba? Eh wala naman si Marcos diyan ba? Si Gadon 'yan. Ito na guys ang problema. Uh, ang dating nito lalo na sa kampo nila Duterte o mga kritiko ni Marcos ay uh, meron go signal si Marcos kay Gadon. Kasi Uh, ang ang miyembro ng kabinete ay parang alter ego ng presidente parang parang hindi lang sila part of the of the executive branch of government but uh, they they also act in behalf and for the president of the Philippines so hindi malayong isipin na si presidente talaga ang gusto nang uh, ng term extension pero kung wari uh, or political uh, amendment sa political provision pero i lang niya pinofronta lang niya si Kiboloy ah si sorry parati tayo Kiboloy si Gadon ah uh, pinofronta lang niya si Gadon the same way na may mga kritiko ni presidente sinasabi na si presidente at si Lisa Araneta Marcos talaga si first lady ang gusto ng ng uh, term extension or to stay in power longer dan dan twenty 2028 or after his uh, six uh, years in power and then uh, uh, pero pinopuan uh, lang nila yah uh, isinasabag nila sa kontroversya yung mga membro ng kongreso na pinupush nito so uh, pero with uh, Gado now filing this uh, kasi syempre, sino ba nag-appoint kay Gadon sa sa pwesto niya as pre, as presidential adviser for po poverty alleviation? Not me, not you, but si President Marcos. So ngayon, hindi malayong isipin na si President Marcos talaga all the time. All the time ang gusto. It is he all along tulad ng sinasabi natin, hindi naman gas gagasta ang kongreso ng 27 billion or maglalagay ng ng inserted itago yung funds from the national budget para pondohan yung uh, yung without the knowledge and approval of President Bongbong Marcos. So, itong ginawa ni Gadon only confirms those suspicion. Uh, at uh, sabi nga ni Gadon, meron pa siya kotilya kung, kung wari na para hindi tayo magalit, hindi tayo maging suspechoso. Sabi niya, ah, uh, ito, daw, ito daw political provision will come in effect in 1928. Ibig sabihin, hindi na makikinabang dito si President Bongbong Marcos, si Subiri, si House Speaker, uh, si House Speaker uh, uh, Martin Romualdez. And sabi pa niya, and I quote, to dispel perceptions of extending incumbent official terms, maintain the term limit for the President, Vice President, and Senators with no possibility of re-election, and retain a 16 provision on succession. The extended term should take effect in 2028 national elections, ensuring that local officials who have served the present three consecutive terms cannot run. in 2028 but may do so in subsequent national election so may kulatilya sa dito ang tawag natin na para para hindi daw masus magalit yung mga tao so hindi daw itong mga extending ng term uh, limits ay hindi daw ma-apply sa president vice president senators ah uh, uh, at uh, ma-apply lang daw ito sa mga local government officials. Pero ito na nga ang problema. Ito na nga ang problema. Uh, once inalaw na natin sila i-amend yung Constitution uh, through a people's initiative and then mapunta naman na sila sa instant Constitutional Conv Convention or Constituent Assembly. Lalo na kung ma-push through yung plano ng uh, ng uh, uh, Kongreso na uh, bumoto kasama mga Senators. Kung baga Uh, matatalo nila sa bottom uh, 300 uh, almost 300 sila compared to 24 senators ay wala nang makakapigil sa kanila para ma-amend na lahat at doon time na yun, maisama na nila yung presidente, vice-presidente pati senator sa term extension at baka maalis pa nila itong uh, sweetener ang tawag sa mga lawyer na para hindi hindi mag hindi ma maging mabaho ang isang agreement lagyan ng sweetener na hindi daw apply it sa hindi daw applicable sa 2028 baka alisin pa nila ito baka Later on habang nag-nag deprocess nag, of amending na nila sasabihin nila ay hindi pala counterproductive kasi unfair naman sa mga magagaling na officials na hindi sila hindi ma-extend yung termino nila at siyempre magaling naman talaga si President Bongbong Marcos, the best president ever. So isama na natin sila, isama na natin sa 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 term extension. So uh, anong anong dapat gawin ni President Bongbong Marcos? Dito to prove na hindi talaga siya behind dito sa action ni ni, ni Gadon uh, dapat uh, pagsabihan niya ito si Gadon at uh, dapat kung nakikita niya apektado talaga siya dito kasi parang binigyan pa ni Gadon ng bala yung mga kalaban ni Duterte ni President Marcos lalo na mga Duterte na binigyan pa ni Gadon ng bala na para sabihin si President Marcos talaga all along ang may plano to extend his term by amending the political provision, eh dapat, Mr. President, tanggalin nyo na si Gadon to give a statement na huwag nyo akong pangunahan kasi tulad dito si Gadon, anong relasyon nito sa poverty alleviation? So kumbaga nilagay lang talaga siya dyan Para maging political operator Ni President Bongbong Marcos Kasi wala naman tayo narinig Na ginawa niya na ginawa siya ng mga programa O gumawa siya ng mga programa Pabor sa mahirap Ang daming mahirap ngayon Ang daming pangangailangan ng mahirap Pero eto si Gadon uh, it, uh, Politika ang inaatupag So he will not do that kung walang go signal ni presidente again and walang authority of the president so yan ang yan ang uh, standing suspicion kay Marcos ngayon unless proven otherwise unless kastiguhin niya si si uh, Gadon pagsabihan niya si Gadon publicly at uh, kung pwede to prove na hindi siya happy sa ginawa ni Gadon at wala siyang authority sa ginawa ni Gadon Mr. President, fire nyo na si Gadon to make a statement. So hanggang dito na lang po tayo, we will be uh, keeping watch on this issue. Thank you very much for watching. Please share this blog para umabot kay President Marcos and uh, and uh, please ask your friends to subscribe to the Vlogcaster channel para sama-sama we will uh, work together to re to for electoral reform, uh, uh, electoral. Uh, Edu education of the Bobotante, and also for political reforms. Hindi sa Constitution. Hindi through amendments, ha? Huh? Political reforms without amendments sa Constitution. Thank you very much for watching, and see you in my next vlog.